TV. Here, we will be showcasing videos of our comedy skits, gags, life vlogs, travels, and many more. Your subscription means so much to us. To help us grow our channel even more, please hit that subscribe button and leave a like. It truly means so much to us. And if you would like to get notified on our latest videos, tickle that bell icon and set it to all. Introducing the cast and crew of Bastosgang TV! Bastosgang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastosgang, come on everybody, let's have some fun. Yummy yum, Bastosgang, come on everybody, let's have some fun. Oh, Han! Valentine's na Valentine's. Bakit goto lang yung in-order mo? Pasensya ka na, Han. Tula kasi budget ko eh. Sige, okay lang yan, Han. At least mahal naman natin ang isa't isa. Kaya na tayo. Waiter! Yes, sir? Ba't may langaw tong goto ko? Gusto niyo ba ireklamo ko kayo? Ay? Haler! Sa 10 piso? Anong ina-expect nyo? Manok? Babe, bakit parang malungkot ka? Ikaw kasi. Bakit mo ba ako dinate ngayon? Bukas pa naman yung Valentine's. May dinate kang iba bukas, no? Uy, wala, no? Pasensya ko, no? Pasensya? Pasensya? Ewan ko sa'yo. Pasensya na talaga, babe. Yung driver kasi natin magdi-day off daw bukas. Sira ulo ka pala Sasakyan nga, wala tayo. Driver pa kaya? Babe, di ba sabi ko sa'yo, huwag tayo makisabay ngayong Valentine's Dapat, bukas na lang tayo nag-date. Ayos lang yan, babe. Anong ayos lang? Wala na nga tayo mapwestuhan, no? Huwag kang mag-alala. Aalis din yung mga yan. Mag-antay lang tayo. Mag-antay? Mag-antay na naman? 2 araw na nga tayong paikot-ikot dito, tapos ngayon mag-aantay na naman. Ikaw na nga lang, bahala ka sa buhay mo. Maghanap ka ng ibang kadate mo. Babe! Love, nagustuhan mo ba dito? Pasensya ka na ha, ito lang yung nakaya ko. Oo naman, love. Salamat ha. Kasi akala ko hindi mo na ako i-date ngayong Valentine's. Pwede ba naman yun? Alam mo namang love na love kita, di ba? Love na love din kita. Pero sana naman wala akong kahati sa'yo. Ano ba naman yan? Nag-iisip ka na naman ng ganyan. Siyempre wala, no? Sige, kumain ka na. Excuse me. Pwede mag-share? Sige. Hi! Babe, ikaw na lang mag-order. Para makakain na tayo. Sige, ako na lang. Babe, matanong nga kita. Bakit nga pala ako yung dinate mo, hindi yung asawa mo? Naku, walang kwenta yun. Ha? Paano walang kwenta? Bukod sa hindi na nga marunong magluto, di na nga kagandahan, hindi sexy, boring kasama, at higit sa lahat, binubugbog ako nun. O di ba ang pangit ng ugali? Ganun ba? Anong sabi mo? Love! Pangit? Hindi sexy? Losyang? Laban sa Pangit ang ugali? At higit sa lahat ng bubugbog? At teka, ito, papatunayan ko sa'yo. Manalo ka! Ikaw naman ang ika! Kinalain! Pag inalok ng pagkain sa ibang bansa. Thanks! Sa Pinas! Ay,
Yan ang Pinoy! Kasi na kaya yun? Oh, babe! Bakit ngayon ka lang? Naku babe, pasensya ka na ah. Late na kasi ako nakapag-out sa opisina eh. Ah, ganun ba? Akala ko kasi hindi ka nasisipot eh. Naku, hindi ah. Sige, mupo ka na. Uy, buti naman nakapag-order ka na. Kasi kanina pa ako gutom eh. Babe! Babe! Bakit hindi ka pa kumakain dyan? Tapos ka na ba? Babe, hindi pa ako nakakapag-order. Eh, kanino to? Leftover yan ng mga nakaupo dito kanina. Tapos nasukahan pa. Ano? Yuck! Oh, mahal sa ABC, doon lang tayo sa kabilang restaurant eh. Kunti lang tao doon. Eh kasi masarap yung mga pagkain dito. Masarap nga. Oh, wala naman tayong maupuan. Teka, akong bahala. May gagawin ako. Ang gagawin mo? Diyos ko! May babaeng baliw! May dalang kutsilyo! Papunta dito! Diyos ko! Papatayin tayo! Effective, di ba? Akala talaga nila, totoong may baliw na pupunta dito at mananaksak. Babe, andito na tayo. Tsaka dyan na lang tayo umupo kasi maganda yung ambience. Mawalang galang na po mga boss. Baka naman po pwede kaming makiupo nitong jowa ko kasi wala nang mauupo eh. Hindi pwede. Hindi pa kami tapos. Ha? Anong hindi tapos? Eh, wala na nga kayong kinakain at tsaka nagkukwentuhan na lang kayo dyan. Hindi nga pwede. Isa akong politiko. O ngayon, anong connect? Pagkatapos ng termino ko, yung asawa ko naman ang uupo dito. Iboto ko. Boto niyo ka. Babe, di ba matagal na tayo? Ito na sigurong panahon. Total, nasa tamang edad naman tayo. Legal na tayo. Babe, will you marry me? Tumabi ka nga dyan, huwag ka, Michael. Yes, babe. I will marry you.